Eto na. Eto na, mga kapatid. Eto mga katoks. Eto na! Eto na! Ang hindi lang gitarista, magaling pang magluto. Kaya nga eh. Ang ang gitarista ng We Left As Humans. And owner ng Roadside Blues Diner. Ladies and gentlemen, Mr. Mikkoy. Tampil! Yes. Magandang hapon. Pwede. May alcohol tayo. Sabihin naman nila nag-ano tayo. Yun yung gamit ng appear natin para mag-alcohol tayo. Para makita ng viewers na nag-disinfect. Diba? Musta pare? Musta? Good. So far, so good. Okay, yun. So, pwede mo ipakilala yung sarili mo sa mga viewers natin para at least may malaman silang konting background sa iyo, yung family mo, saan ka rin. Oh yeah, I'm Nico Tampil, or they call me Mikkoy. Usually mga musicians, they call me Mikkoy. So pag may tumatawag sa akin na Mikkoy, sigurado ako, musikero din yun. Sa music scene, Mikkoy. May tumawag sa akin ng Mikkoy, like my family, Classmates. But pag sabihin Mikkoy, kahit na nasa Dubai pa ako, mga musikero. So, yun lang. Malalaman natin yung mga sikreto ni Mikkoy sa gitara. Interesado ako paano siya napunta muna sa Dubai, di ba? Kasi dito ka muna lumaki, di ba? Yeah. Tapos preview natin. yan ang mga yung yan natin sa doon saan ka nagtrabaho sa Dubai. Tapos ano yung karanasan mo doon? Okay. Paano ba? Nabuntis ko kasi yung girlfriend ko na tayo. Yung asawa ko. Okay. Ex-girlfriend mo. Yung ex-girlfriend ko. Kasi yung asawa ko nga. Kasi I promised myself na sabi ko, kailangan ayokong lumaki yung mga kids. Yung magiging anak ko na I mean like walang future. So, nag-decide ako umalis. for greener pastures. Kasi wala dito sa Pinas eh. Kulang ng opportunity. Mataas masyado yung standards, pero walats naman. Sorry! Totoo naman. Okay, sige. So yun. Going on? Nag-apply ako dun sa... tinulungan ako ng ate ko. I said, like, kahit anong trabaho. Yun, start ako sa waiter dun. Din sa kitchen nag-aral. May mga ino-offer sila ng Since may nasa dugo na naman talaga namin marunong magluto. So at least nakita ko lang yung paano kumalaw talaga yung mga kitchen na gano'n, yung mga hotels or something. So siguro doon ko doon nag-umpisa yung yung culinary journey. Yeah. Ayun, then siguro then na-meet ko yung may mga since may link din tayo sa music. Na-meet ko yung mga musikero din ng mga Pinoy na nag-introduce din sa akin ng iba-ibang klase music. But since yung roots ko talaga, by the way, nag-release kami ng mga digital platforms ng album namin sa Dubai, yung We Left As Humans. Yun, We Left As Humans. Meron kami sa Spotify, sa Deezer, sa iTunes, sa SoundCloud, Bandcamp. Yun, pinag-uusapan na natin yung music. So, paano yung music niyo pinili yung... Kasi halos instrumental yung lahat, Yes. What made you decide na instrumental yung... Kasi, di ba, may vocals, may vocalist. Tatlo silang gitarista. Oo, tatlong gitarista. Yung setup, paano yung... Kasi yung isang kabanda ko, artist siya na Red Bull. Then, sila magkapatid actually, yung dalawang gitarista na yun. Kami yung tatlo talaga yung gumagawa ng riff. So, parang yung nangyayari, parang since nag-instrumental na siya that time,
electronic. So, yung ginawa namin is like, sabi ko, what if lagyan ko ng mga riff yung ginagawa mo? So, nung nag-jump kami, yun, lumabas yung post-rap ko na influence. Tsaka siya. So, yung mismong araw na yon, parang nag-decide kami agad na tawagan natin si ano. So, dumating sila lahat at jump kami. Parang nakabuo ata kami ng 5 tracks agad on the spot. So, yun, ni-record namin agad since may mga gamit naman kami doon. So, yun, nabuo yung banda na yun. So, yung bago ka pumunta ng Dubai, dito, tumutugtog ka na rin ba? Hindi pa. Actually, may mga project bands, but hindi pa ako nakatugtog na. Talaga? It was my first time playing nung... Doon sa Dubai? No, yung inibitahan mo ako. Guitar Fest? After pagbalik mo dito? Yeah, it was my first time playing. Pero yung sa'yo, international kagad yung sabak mo doon sa... Oo, di ba? Anyway, yun ang kagandahan doon kasi, I don't know, tayo may parang ano tayo dito sa Pinas parang may standards tayo pag mga musikero. If you are in a scene, if you are a guitarista, it should be like, you know, yun ang unang naisip ng tao Kumusta yung ano dyan? Audience? Actually, Dubai is more on like a metal rock scene talaga siya. But, you know, Pinoys are very creative naman when it comes to music. So, iba-ibang banda, iba-ibang nation, di ba? Iba-iba kasing scene doon Ibang race. Ibang race. Iba-ibang scene. Marami kasing, like, eto, may mga pop, iba-iba. May mga, pero, like, nagsisilabasan yung mga tao doon during, like, festival. Yun ang first festival namin is Sika. I think that was 2015 or 16. Nagtugtog kami ng music festival. So yun. Yun. Maraming mga scene dun sa Dubai. May mga pop, may mga Arabian thingy din. Yung mga tunog na... tugtog din dun. Madaming bibis dun. Ha? Madaming bibis. Marami. Iba't ibang race din. Iba-ibang race. Yun. Anong uso na race sa inyo? Ano yung mga groupies nyo? Wala. Hindi, ganito na lang. Nahihiya yung guest natin. Yung tanong ko lang is, hindi ba kasi parang iisipin mo yung Dubai is Middle East. Yes. Hindi natin alam. Yung pagkaintindi ko nun, medyo conservative sila dun sa... Yeah. Pero when it comes to music scene, ganun din ba? Parang wala bang dinidiscriminate o di ka pwede mag-metal or ano? Pero nakakatuwa, sinabi mo, medyo metal yung Dubai? Oo. Pero minsan may mga, like, may isang prod doon na nag-invite sila ng like, bands na super metals talaga na yung yung itsura nila, like super metal talaga na yung mukha puno ng tato, hika, like, you know. Parang hinarangan ata sila sa airport na hindi sila inalaw pumasok ng Dubai. Siguro yung mga nandun lang, pero yung mga bisita, talagang pinifilter. pag siguro, I don't know kung sa itsura. To a certain extent siguro sa... Pero sa music itself, hindi naman. Hindi naman. Sa itsura siguro ng pananamit siguro pananamit ganyan. Kasi syempre. Yung speaking yung pananamit, kung nagko-concert sila, yun din ba yung sinusuot nila yung mahaba? Hindi. Tsaka naka-mask-wagger. Hindi. Pero may nakita ko, naliligo ng dagat, pero yun ang suot. So, talaga? Ayaw niya umitim. Oo, yun. Ayaw siguro Kasi bawal nga sa kanila. Di bawal sa kanila eh. Bawal sa kanila. Lalo na yung mga babae, di ba? Bawal makita kasi mabuhok sila eh. Mabuhok ba sila? Di ko pa nakita yung... Siyempre. Tulad niya, no? Parang rap. Babae ganito pag gano'n. May bungot. May Kim.
Eto na, may nanalo. Pag-uusapan natin mamaya yung mga experiences ng guest natin. Eto muna yung mga nanonood dyan. Shout out daw. Okay, shout out sa mga nanonood dyan. I-announce natin yung nanalo si Deo Gandeza. Slipknot. Tama ba, Direk? Hindi. Mali. Correct daw. Aegis. Snapshot! Scorpions. Scorpions yun. Oy, man yun, artist yun, kaya palong yun, si Dio. Si Deo. Deo. Bias pala. Deo. Sinabihan na agad lalabas namin mamaya Slipknot ha. Neighbor! Neighbor! Oo nga, pero wala sila doon. Baka sila prop. Uy! Metal din yung metal. Congratulations! Eto, pag-usapan natin yung experiences ni Mikkoy. Very interesting kasi maliban sa storya sa music, storya kung paano siya naging may-ari ng isa sa mga matinding kainan dito sa Tacloban. Nice! Ganyan talaga. Pangalan pa lang doon ako sa nung una ko nakita, doon sa may San Jose. Tsaka nag-try kami ng Cellphone ko, tatawagan ko ulit, mag-order ako. Uy! Bilis! Hindi naman. Isa talaga sa pinakamatinding kainan dito sa Oo nga. Na-record ko yun. Sasabihin ko sa kanila na. Pag to, pumunta dito, bigyan ng bigyan ng isaw. Bigyan ng isaw yan. Alright. Yan, ipapa-explain natin. Meron pa naman natira, pero papa-explain natin yung, hindi naman yung sikreto, yung lang. Nag-inspire sa kanya, gumawa ng ganyan na recipe. Old Paningud Talk! Okay, pag-uusapan natin ulit yung guest natin. International to. Malupit yan. Matindi. Hindi na talaga ng pagkain. Matindi. Malupit yan. Hindi lang pang guitars. Pangkain din. Alright. Pero may nanalo na. Si Kuya Kiko. Kiko ng iPad yan. Si Kiko. Ate Sheila, matigas ng saging ko. Kiko. Pero si Kiko, may bagong negosyo yan. Dapat i-guess din natin yan. Patikim nga nung sushi. Siya yung nakapagmana Yung nung stereo sushi. Kaya inaabangan ko yan. Magaling na barista, magaling din sa Kung if you remember pagkain. stereo sushi, yung nandito sa Tacloban yan, Japanese kakaiba yung, sa tingin ko, they can compete dun sa Manila na yung mga restaurant ng mga Japanese. Yung mga roll Sushi. Hindi, yung California, masarap ito. Yun, mga roll na may kanin. Hindi ko alam pangalan, pero masarap yun Sushi nga. Yun, Maki. Maki daw, Maki. Ang sushi may ganun. Ganun ba? Hindi ko alam. Yung alam ko lang, mga yung ginagaya ni Mikkoy na pagka... Pero promote na natin. Kuwang-kuwa, congratulations. Message mo lang kami, Kuya Kicks, sa KBOX Studios, yung phone number, bigyan ka namin ng load. Alright, eto na. Pag-usapan natin si Sir Mikkoy. Yung before siya nung bumalik siya dito sa Pilipinas. Tatanungin ko lang, yung parang na nakuha mo na mga technique o kaya mga experiences na masasabi mo na kung ano ka naging ngayon. Diba? Saka yung payo mo yung gustong mag-abroad. Honestly, hindi ka talaga makakaipon sa abroad. Mahirap makapag-ipon doon. Lalo na, for example, pag may sinusuporta ka dito, super mahirap talaga mag-ipon doon. Unless ang pamilya mo nandun. Okay. Totally fine. Dito, kasi, syempre, usually mga umaalis ng bansa, may sinusuportahan sila dito. Correct. Every sahod, padala. Wala ka talaga may ipon. So yung parang cost of living sa Dubai? Hindi naman gaano ka, yung bahay, medyo mahal. Pero pagkain, tax-free naman doon. Tax-free? Okay. Dati, ngayon meron na. Okay. So,
pagkain doon, lolobo ka eh. Sobrang mura, super cheap ang mga pagkain doon. So, hindi masyado. Mga electronics, hindi masyado mahal doon. Pero pag mga bahay, sasakyan nga mura doon eh. Oo, kasi mura daw yung fuel doon kaysa sa tubig. Yes. Sigurado. Dahil doon yung source eh. Iniinom nila yung kuwan na lang. Fuel. Pero yung tubig nila doon, galing sa dagat. Kasi nga nagtataka nga ako, di ba, since Middle East. Diba? Sabi ko, ba't malakas ang tubig dito? Ba't hindi na dito sa atin, ang yaman natin sa tubig. Pero nahihirapan tayo. Minsan, nauubusan pa tayo. Ba't walang tubig? Sasabihin, below critical level. Laging ganun eh. Pero yan nga, since mayaman gumagawa dapat ang paraan, di ba? Dapat. Wala eh. Wala. Kaya nga rin marami nagpapasya umalis na rin ng bansa kasi nga, yun, mas may better opportunity. Yun naman kasi madalas na dahilan eh, no? Taas ang standards dito sa atin eh. Kasi... Pero hindi ko naman sinabi na walang meron naman. Marami din naman naging successful sa buhay nila na nag-stay lang dito. Actually, nasa tao yun eh. Pursigido ka, may mararating ka. Nasa iyo yun. Kaya minsan, ano din eh, kailangan mo lumabas muna ng bansa para makita mo yung, ano yung talagang parang magiging direksyon. Yung malaking naitulong sa akin nung lumabas ako, hindi yung pera, hindi talaga yung pera dun. Yung experience na madadala mo dito. Yun. Skills. Siya yung skills sa kung paano i-enhance yung skills. Yes. Yun ang mas malaki na naitulong sa akin. Kaya nagtayo ako ng sarili kong business. Kasi doon parang nakikita mo, super simple yung concept nila, yung pagkain. Parang nagkaroon ka ng confidence. Yun. Na parang... Sa may comparison ka na. Na parang, sa ibang bansa nga, kaya ko ng ganito. Mas more dito sa kaya. Yun lang naman eh. Yun nga, sa business, risky naman talaga yun. Risk naman yun. Talaga. So, discarded yun. It's either maging successful ka or not. Correct. Parang, yun lang. Ano din, hindi lahat pwede magtayo ng sariling business. Kasi... Kailangan, magtatayo ka rin ng business, siguraduhin mo na gusto mo yun. Passion. You're willing to take the gamble. Hindi yung after ka lang kasi dito malaki yung kita. Pero wala kang knowledge. At the end of the day, knowledge din. Kaya pag-aralan mo na. Kailangan mag-aralan mo. Ako, yung iba na parang napag-aralan ko na lang siya during along the way. Hindi yung parang planado-plastado. Anyway, na-mention mo yung pag-uwi mo dito, nagnegosyo ka. May tanong si si Kuya Rap. Di ba yung doon ka sa Dubai, kuhan, yung pangalan nyo, we left as humans. Alam ko na. Pagdating mo, we arrive as PUI kung PUI. Ang tagal na nun. Wala pa nung pandemic na. Pero kung ngayon ka umuwi, sa tingin mo, ano ka? Siguro, I left the PUI. Pero totoo yung sinasabi niya kasi yung nabasa ko sa mga post na mostly daw yung umuwi na galing ibang bansa, mostly nag-test positive. Yung mga seafarers, yung mga seaman. Ay hindi, pag marami daw seamen. Marami talaga yan, millions yan. Lino talaga ni Mr. Questionnaire. Pasok sa banga, eto na, ipasok natin, Sir Mikkoy. Eto na, may natira pa, isa na lang. Eto, i-ano mo to, yung pinatikim mo sa amin kanina. Ano ito muna? Lupit. Kailan nagsimula? Paano na-conceive niya? Di ba, pagdating mo dito, anong inisip mo kagad? Siyempre, walang trabaho. Ano yung nasa isip mo nun? Magtatayo talaga ako na negosyo ako agad. So pag uwi mo, meron ka ng ano? May plano na talaga ako na mag-business ako. Pero
still, pinag-iisipan ko pa kung ano. Pero anyway, alam ko na napupunta ako sa pagkain eh. Kasi yung family talaga namin talaga, di ba, dito sa Tacloban. Di ba, like, my uncle, yung Acacia, Joynas. Yun. Rafael's Farm. Yung auntie ko, yung Pinutos Express. Delight. So talagang nasa family of cooks. Sa pagkain talaga kami. So, alam ko na ano So pag dating mo dito, alam mo na yung pangalan mo, Roadside, o di ba? Yun, sige nga. Siyempre, parang nung pag gumagawa ka lang ng name ng band. Yun ang pinakamahirap eh. Yun nga eh. So, yun sa akin, parang nag-search muna ako ng best Name. name. Parang gano'n o, parang name generator. Wait, tumawag ka rin dun ah. Pero, wala naman ako nakuha. Actually, nakuha ko was address. Yung nakita ko na doon, parang scroll lang ako. Tapos may nakita kong address doon na roadside doon. Parang sarap sa tenga na lang. Parang, kasi ayoko na, like, gagawa ka ng banda, it should, parang, madaling yung recall. Madali siyang tumatak. Madali siyang ma-pronounce. Yung hindi yung mahirap, na parang hindi agad maano sa utak mo. Dapat may install agad sa utak ng tao eh. So kaya pala yung it should be roadside diner lang. Dahil pumunta na ako sa DTI, eto payo ko sa mga nagtatayo ng bagong restaurant. Yun. Kung may mga pangalan kayo na nasa isip nyo, kasi minsan sa DTI, di ba may ano yun eh, may scoop kung yung regional or kung buong national. So kung barangay lang, may ganon. So kung magdadala, dapat marami kayong listahan ng mga names. So para at least may options ka if ever meron na. So yun sa akin, yung roadside diner, meron na pala yun sa Maynila. Meron? So, yung roadside diner, parang corporation nga ata yun. So registered sila as national. Okay. Kaya hindi mo pwede So, sabi ko, ano pwede kong gawin? Lagyan mo ng dugtungan mo. That time kasi, parang na-inlove ako sa blues music eh. Kasi lately lang ako talaga na-introduce dun sa mga blues na, bago ako mami-edit, that was like 2016, pala ako na-introduce dun. So, yun. Lagyan ko na lang kasi yung plano ko talaga, yung restaurant kasi parang gusto ko, parang musicians, like hub din siya, yung mga may hilig din kumain, mga foodie ng musician. Yun ang parang gusto ko sana i-cater that time. Kaya yun, syempre kailangan mo mag-blend kung saan ka talaga kikita. Hindi pwede yung mag-stick ka lang sa gusto mo. Kailangan pag tatayo ka ng business, yun, mag-aaralan mo rin kung anong takbo, kailangan may figures ka, kung ito ba, okay ba to, okay ba to, or hindi. Anyway, eventually, malalaman mo rin kung saan ka papasok. Pero kung, mag-stick ka talaga sa plano mo, pero hindi naman siya nag-work, eventually yung... Mag-a-adjust ka, parang gradually na lang. So, kailangan pala yung nag-umpisa ka ng business, kailangan may background din sa accounting ba? Oo, yun ang wala ko. Yun ang wala ko. Pero matututunan din naman yan. Oo naman. Eventually matututunan mo. Nag-jump ka na eh. So, kailangan mong matutunan at pag-aralan yung mga ganyang bagay. Kasi hindi naman tayo magtatayo ng business like for status symbol lang eh. So, long term naman lahat. Kailangan you have to do like, So, kailan nagsimula yung roadside? Year 2017, June 24. Yun! June 24. Mag-anniversary na naman. Actually, mag-anniversary. Third year anniversary mo. Kailangan matandaan nila yan. Baka itanong natin yan. Actually, yun lang. Nakatugtog ako ng anniversary doon. Last year. Ito, nag-ditch ako nito parati eh. Mga third, hopefully, this coming, June. Kasi may mga nandun na ayoko na nandun eh. Wala nandun, bro. Wala. Nakapunta ka doon. Pero tinulungan ko yun. Nagpatulungan ko siya. set up nung... lahat ng mga gamit na... We talk, di ba? Every now and then, may mga... Now, nakapagtayo ka na ng
business mo. Oo. Ano ngayon yung challenges na experience mo? Kasi I hope sana okay lahat eh. Pero di ba, may mga challenges din as business owners, di ba? Like, With the current situation? before and now. Like before, yeah. Yung like marketing, challenges din yun. Oo naman. Kasi lalo na dalawa na yung tindahan. So parang kailangan times 2 mo rin yung trabaho mo, times 2 mo rin yung sarili mo, times 2 rin yung pagod mo. So, since bago pa lang siya, nag-open yung roadside. Congratulations, pare. So, last year lang, September, so ano pa lang, ilang months pa lang, tapos nagkaroon ng, ngayon, yung pandemic. Since, ito na sana yung hinihintay kong chance, kung wala lang to, kasi since mag-fiesta na yung Tacloban. Correct. Ay, oo. Akin to. Correct. Yung last spot year mo pa naman, sinabi ko, yung street na yan, malapit doon. No. Actually, may mga sa akin na, nagpa-book na i-exclusive nila sa fiesta yung lugar ko, ng ganito, ilang araw, bla bla bla. May mga ganun na, sayang, super sayang talaga. Pero, yun, ganun talaga eh. Pero paano ka naman nag-adjust? Wala pa, no? Wala pa? Di pa... With the current situation, like, nung March 15 tayo nag-start na hindi na pwede magpa-dining. So, puro take-out na. Nag-start ng March 15. So, yung nangyari is, nag-rotation ako ng mga staff ko. Actually, hindi naman para sa akin yung iniisip ko that time. Yung mga empleyado. Kasi sigurado hindi ako magugutom eh. Yung ano. Si Coco Martin lang, yung Oo, grabe. Nakakawa. Oo. Grabe. Marami kasi umaasa sa kanya. Oo, marami. Benta niya sa sakyan niya, no? Oo. Dami siyang ari-ari. Makikipagpatayan pa yun. Nakakatakot siya, Cardo. Kaya, sabi ko, yun, rotation, pero sabi ko hindi kaya. Hindi kaya. So, since, yun, sabi ko, stop muna tayo. Since yung renta din, tumatakbo. Correct. So, kailangan ko mag-operate. Nag-operate ako dyan. Actually, may mga staff ako na I'm really very proud of them naman na sinabihan nila ako na, Sir, kahit wala kaming sweldo, kahit pamasahe tsaka pangkain lang, huwag tayo mag-close. Talaga? Oo, sinabi ng mga staff ko, galing. Sabi ko, binigyan nila ako ng confidence. Boost din. Boost na parang, Sige. tuloy mo. That's good. Galing. Shout out sa mga staff ko. Roadside, galing. Salamat. Thank you so much. Kasi tulong-tulong na lang eh, no? Yeah, kasi yun yun. Survival na eh. Kung maririnig mo yung sa yung economy ng buong mundo. Tapos yung mga nawawalan ng trabaho. Kawawa. Marami na eh. Kahit nga yung kapatid ko dun sa Dubai, nakinabahan din eh. Kasi halos tinatawagan, yun na nga. Yung iba, pauwi na rin eh. Pero buti na lang siya, na-retain. Pero din eh, we feel sad din para sa iba. Pero hindi naman natin ito hinihingi lahat eh. Oo, wala naman. If there is, parang ayuda sa mga OFW na nandun. Like for example, hindi naman lahat na nasa opisina eh. Hindi lahat ng mga work sa abroad is pwede yung work from home. Paano yung mga nasa F&B? Like, yung sa food. Close sila. Uwi sila ng bahay, patuloy pa rin yung renta nila. I don't know kung binave yun. Hindi ko alam. Yung ayuda, like yung food, wala. Actually, sila lang dun sa abroad, nagtutulungan. Kung sino medyo nakakaangat dun. May kilala ko, yung tropa ko, may-ari ng studio sa Dubai, si Mark. Pilihan ni Mark? Kalimutan. Basta si Mark. Legaspi. Mark Legaspi. Isa rin siya yung nagbumubuo ng music scene doon, ng mga Filipino music scene doon sa Dubai.
Kaya shout out to you, Mark. Okay ang ginawa mo. Tinulungan niya yung mga musicians doon. Kasi maraming Filipinos na mga entertainers doon. Since wala yung mga bar, wala talaga. So wala silang, nagbabayad sila. Rent, hindi naman masustain yung nakinita nilang pera for, di ba, for the rest of the, hindi naman natin alam kung hanggang kailan itong pandemic nito eh. Lalo na sa kanila, wala pang kasiguraduhan kung kailan babalik yung mga bar. Oo nga. So, nakakaawa. Nakakaawa nila doon. At least tayo dito, kahit pa paano, may nabibigay. Home court lang, home court. Pero yung mga Pinoy na doon, kawawa, sobra. Yung alam ko is, yung mga umuwi, merong ayuda. Correct. Paano naman, yan, itanong natin kay sa, in charge yan, OWA ba yan? Paano naman yung nasa labas? Ang gandang tanong niyan. Paano yung mga OFW sa labas na natigil ang trabaho? Yeah. Ano kaya ayuda nila doon? DFA, OWA, sila siguro may dyan. Yun, talagang malaking pagsubok to sa atin lahat eh. Actually, lahat naman apektado. Apektado. Pero siguro may gagawin yan sila. Anyway, eto, ano naman ang nag-inspire sa'yo sa menu ng Roadside? Actually, itong dalawa, yung pangat saka ito, existing na to eh. Ito, yung sarad kasi, in English, pen shell. Pen shell. Pen shell, parang family din siya ng scallops. Halos pare-pareho yung itsura niyan eh. Ito. Mas malaki lang yung niya. Mas malaki yung meat, tapos yung, di ba yung may orange? Parang may tentacles na. So, ganun din, di ba? Pag mga taong pareho yung itsura. Oo, yung amoy lang. Amoy lang. Kakaiba. Yung amoy lang. So, nung nag-invite ako nung Anwaray, yung Tuba Fest. October. So, yun ang in-entry ko, yung sarad. Kasi nga, ito yung mas marami sa Eastern Visayas. Since, di ba, yung concept naman is tuba. So, tuba is very known here. Maganda yung inisip niya. Kung ano yung marami. Kasi gusto ko kasi gumawa ng food. Sana makagawa ko ng food na parang everyone can cook. Tas yung pagsabihin like sarad, it's available. It's available here. Parang signature dish. Parang signature dish. Parang if you say like Pampanga, they have sisi. If you say Ilocos, they have bagnet. If you say Batangas, they have Batangas Lomi. Kotang Batangas. Bicol Express. Pag sinabing roadside, sarad. Gusto ko Tacloban. Tacloban. Okay. Yun. Pero yun. Sana magkaroon din tayo pag sabihin naman ng Tacloban. Hindi lang sabihin kasing Leyte, tayo dito, more delicacies. Binagol. Pero it's not Tacloban. It's Leyte. Uyog, Leyte. Pero hindi siya. Wala naman talaga tayong food. Sa specific sa syudad natin. So yun. 2017. 18. Ako yung nanalo ng competition. Kaya winning dish to. Solid to. Solid nga. Solid yan. Isa na lang natira eh. So maganda kasi naging boost, nag-boost yan sa roadside, di ba? Yeah. Malaking boost yan. Isang pinagmamalaki ko yan. Kasi nga, ako lang merong dish na sarad na with tuba infused. Lahat naman may mga nag-offer naman mga sarad dito. Pero, yung tuba infused. Kasi yung local din yan eh. instead of using vinegar, ginamit is tuba. Kung gusto nyo matikman mga viewers, eto ng malupit na sarad. Anong tawag dito? Parang sarad lang. Binaboy na sarad. Kasi kinain nyo na eh. Binaboy? Di naman! Tinubaan na sarad. So pero mukha lang siya. May meat ng sarad. Tinubaan na sarad. Tamang-tama lang yung anghang. Yung sauce niya talaga, maksaya sa kanin yan. Naalala mo yung tuba? Masili to eh. Di ba? Pero sakto lang. Sakto lang. Kung mahilig kayo sa kanin, ewan ko na lang. Sino ba hindi mahilig sa kanin? Oha. Akin to. Ano to? Ito man. Isa na lang din. It's pork isaw. Yan. Paano mo naisip na isaw na pork? Kasi madalas na isaw eh. Oo, yung chicken. chicken. Sa atin,
is yung sikat is yung chicken chicken isaw. Sa Maynila, mas sikat yung pork isaw kaysa sa chicken isaw. Oh. Mas sikat doon. Kasi naman mas malaki. Pag inulam mo, sod ka. Diba yun nga mga kinakainan ni Yorme, Isko, yung tumbong. Ito yun. Yan. Grilled lang siya. Tumbong. Yan. Ayun, ang panga. Yan. Tuna. Marami yan dito sa atin, sa Pinas. Mga panga. Daming panga. Oo, yung dati nagtatrabaho sa Cerebro. Si Panga. Shout out. Brian. Brian. Brian Paul. Oo, si Panga. Gonzales. Tapos yung, ayan. Yan, yung yung pulis na nagpa-birthday. Ang panganon. Ang panganon. Maliban dito sa pinatikim mo sa amin, Sir Mikkoy, ano pa yung best seller ng Roadside? Actually, mga grilled ko na inspired siya. Mediterranean inspired na mga Pero Filipino pa rin, kumbaga. Fusion siya. Yung wala kasi dito. Pero yung Pinoy talaga mahilig sa sa ihaw. We call it sinugba. Here, Tacloban. Pag sabihin mo sinugba, mawara yun ha. Yung mga Bisaya, no? sinugba. Sinugba. Yung mga, kung kayo, ngayon may pandemic, sigurado walang mga barbecue doon sa sa Magsaysay or sa Mags. O kaya sa may pier. Order na kayo para may iba lang. Kung gusto niyo something na iba, meron sa amin. Pero mabango yung sarad nila. Pero suggest ko, tikman nyo to. Solid yan. Solid yan. Tsaka atin yan. Di ba? Sarili natin. Sarili natin, alright. Ay nako, pag nandito kayo, maaamoy nyo yung pagkain. Di nga, Roadside, mga katoks. No kidding. Isa sa mga pinakamatinding kainan sa Tacloban. Ngayon, bawal naman yung dine-in. Pwede kayong mag-order. Meron na daw. Pwede daw 50% na lang, di ba? Kung ano yung capacity ng Yes, pwede na. So, waiters apart. 50% yung capacity na Yan. So, paano sila mag-order kung gusto nila magpa-deliver? Actually, sa Foodpanda, 25% off kami ngayon. So, Uy! Sige nga. So, alam mo na. gusto nyo mag-order, kung gusto nyo medyo makakamura kayo. Pero ako napapamura ako. Hindi, kung gusto nyo makamura, sa Foodpanda kayo mag-order. Pero pwede na ba silang kumain yan? Pwede. Pwede na. Yung difference lang sa Foodpanda, may mga pagkain ako na like, mga bago kong ginawa, like yung mixed grill, ito, yun ang wala sa Foodpanda eh. So kung yung dati kong mga posts doon, yung naka-live lang doon yung mga dati kong parang in-order namin cheese sticks lang, sisig ganyan. Yung mga bago ko, like ito, hindi bago to pero hindi naka-post sa Foodpanda to. Ito, may mga like, I have 4 or 5 na bago na pagkain. So makakain mo lang yun. Pag pumunta ka sa If mag-dining ka lang. Or take out. Diretso. Pwede. Punta ka doon, di ba? Punta ka doon. So yun ang catch doon. Kailangan pumunta ka pa rin doon. So yung yung Roadside may FB page? Yeah. Slash lang. Facebook. /Roadside Listiner. Dalawa. Open na ba dalawa? Ito pa lang. Hopefully next week mag-open na kami doon kasi magla-live na rin yung Foodpanda doon para makuha yung market naman ng Baras-Baras, Pawing, Palog. Going to Palog at Yan. Galing. Alright. Salamat. And sana supportahan nyo naman yung mga local businesses natin. Yan! Kailangan supportahan natin isa't isa. Kasi, yun. Supportahan natin para makabawi naman din tayo. Correct. Ika nga sabi ni Jaja kahapon nung Pulutan Hits naman, sabi daw ni Banal, support your local hustlers ba yan? Hustlers. Parang ganyan. Yung ibig sabihin ng hustler siguro niyan, yung nag-hustle talaga. Hustle. Hindi yung isa. Hindi yung isa. Wag yun. May dalawa pa. Hindi, support local businesses. Siyempre, pag
sila tinulungan natin, aandar din naman yung ekonomiya eh. Yeah. May butterfly effect yan. Yun, butterfly. Butterfly. Bago yun, Tol. Oo. Bago yun. Scientific yan. Sinagot ni Bunay. Alright. So maraming salamat, Sir Mikkoy of We Left As Humans and of course Roadside Blues Diner sa pagpatikim ng... Kaya may bata pa ako yung Bergamo. Ayun, pa-shoutout nga pala. Pa-shoutout pala, nandito kayo nanonood si Miss Tony, yung vocalista namin. Hello, bro. Alright. Wow! Kasi yung Verdad pala, tama. Yun yung may kumakanta. Yeah, yun ang... Galing. Ano namin talaga, yun ang first band. Yan. Are you first band? Yun ang first Hindi. band. Hindi. International artist. Ay, yun na nga eh. Bibigyan ko na talaga. Wala. Palis tayo. Local lang tayo. International yung Standards. yung benchmark niya sa ano. Tsaka sa pagkain. Pero yung ano sa kanya talaga, musician at heart, hindi nawawala. Mamaya, pagkatapos ng show, Alam mo na, pero eto na, What's up? mga katoks. so, yung mga ano Hindi pala, natin mention muna natin yung mga ka-jamming niya, kung sino mga yan. I-introduce ko yan, i-introduce ko. Pero, since nandito siya, hindi siya makakalusot. Okay. So, eto na. Eto na. Ang segment na, Question Impossible. Tira ko yan. Sinong bata na yan? Sana yung mama niya? Gulo na. Mama mo. Juan, yung tanong ko, Yan. food related siya. Pero repeat na to yung mga dati ko pa itong question. Ito ngayon, kung yung may gusto kong kainin, andyan na sa harap mo. Kain na kain ka na talaga. Ano yung unang inugasan mo? Yung kamay mo o yung kakainin mo? Impossible na. Ano yung hugasan mo? Yung kakainin mo or yung kamay mo? And may buhay ba yan? And why? Hugasan Sabi ko ko na na, lang may siguro yung Yung kamay ko muna. Oo. Kakamayin mo siya. Kakamayin. Oo. Hugas ng kamay. Pwede. Ganun lang, ano. Pwede naman no hands. Ano yun eh? Napapanahon. Oo. Di ganun talaga ngayon. Wash your hands. Oo. Kung hindi mo yung wash your hands mo, no hands. Disinfect mo muna yung kamay. Oo. Hindi ka magkakamay, no hands. Look, ma'am. Safe. No hands. Diba? Alright. Yun lang yun. Maraming salamat. Woo! Galing, ang tindi ng guest natin. Patindi ng patindi. Oo. International na ha. At least we're honored to have an international artist. Masarap sa magluto. Kasi international release din yung ano nila eh, Oo, CD. nasa Spotify yung Diba? We Left As Humans, mga kapatid. Yeah, Digital stores. Yes, we invite you to check out their music. We Left As Humans, tapos yung Verdad. Yeah. Yan. It's on Spotify. Yung We Left As Humans lang yung nasa Spotify, Deezer, iTunes, SoundCloud, Bandcamp. Yun. Lahat ng mga digital platforms nandun yung We Left As Humans. Alright. If mahilig kayo mag-trip, road trip, magandang ano yun. Sound Like trip. gusto mo mag-isa, Sound trip din. sound trip. Magandang sound trip. Eto na, Sir Mikkoy. Ano naman yung pinaka-message mo sa mga musicians tsaka aspiring negosyante? Yun. Sa mga musicians, siguro, pinakauna, advice ko, huwag niyo i-please yung tao. I-please mo muna yung self mo. Yeah, bonus na lang yan sila kung magustuhan nila eh. Mag-self-pleasure. So, ikaw muna. Dapat ma-please mo muna yung self mo. Like, always, like, create something na yung para sa'yo. Huwag mong isipin yung magugustuhan ng mga tao. Dapat gusto mo. Gagawin mo. Sa business naman, ayun, you just have to be true to yourself. Yun lang. Galing. Sa business naman, yun nga, like I said, ako kasi yung business ko at tsaka yung ano ko sa music is parang isa lang yan eh. How I create a name
of my band, just like creating a name of my restaurant too. Kailangan may ano siya, connect din sa tao. Yung gusto mo lang. Yung may iparating sa tao, yun lang. Sa business, since yun, you have to gamble. Kung magustuhan ng tao or hindi. Kailangan kasi may 80%, para sa akin lang sa akin lang ito, point of view ko, 80% na magsasuccess siya. So, pero may 20% ka na hindi ka magiging successful. So, yung 20% na yun ang gagawin mong motivation na if, kung hindi ito mag-click, may 20% ako nakalat doon na ito yung gagawin ko, which is like option B. So, hanggang Z yan. Lahat ng options, pasukin mo. Sentro. Para wala kang from A to Z. Parang vitamins, no? Right? Pasok ka na negosyo na alam mo. Saka ka na pumasok na negosyo na kung medyo alam mo kikita ka pero wala ka naman masyadong knowledge. At least may tao na mag-guide sa'yo. Nice! Galing. Yun! Maraming salamat, Ops!